Hello guys, good morning. So today pala is Monday. Thursday. Today is December 19, 2019 at anniversary namin ni Papa today. Yay! Happy 6th year anniversary. Wedding anniversary. Happy anniversary, Mama. So anniversary namin ni Papa, wedding anniversary. Pero all in all, 15 years na kami ni Papa. Pero sa wedding anniversary namin, 6. Kung kung ano yung edad ni Hagrid, yun din yung taon kami nag-ano. So, wala kaming plano. May plano pa? May plano, wala. Tao si Papa. Pero gusto niya kumain ng spaghetti. Yun yung gusto niya today. Plano ko magka-baby. Uy, Diyos ko, Lord. Ayun. Magsuspaghetti daw siya kasi... Pero lulutuin ko naman talaga yung spaghetti kasi part yun ng meal plan. So, lulutuin namin yan dahil gusto rin niyang kumain ng spaghetti. And... Si Hagrid, ayun, pinapawilis ko dito sa... mga kalat ni Ashi. So, ayan guys, hindi pa ako nakapagilamos. Nilunod ko na yung aking pasta. So, ayan na siya. And then, eto yung lulutuin ko. Actually, sobra tong dalawang pasta sauce. Pero isa-stock ko lang naman. Ayan. Pero hindi ko imimix. Gaya ng ginagawa ko dati, hindi ko na siya imimix. Ilalagay ko, separate ko lang yung pasta tsaka yung sauce. So, yun yung gagawin ko. Kasi naglalambing si Papa kay Hagrid. Hindi pinapansin. Busy yung anak namin eh. Hindi na lumalapit eh. May ibang buwan na, may ibang mundo na. So, ayan. Itong pasta sauce dalawa. So, maagas na nanonood ng TV. And then, nalagyan ko ng cheese. Gusto kasi ni Papa ng medyo creamy. Gaya ng ginagawa ko dati na may condensed milk. So, ayan na yung ating pasta. Medyo marami naman siya. Ayan. Tapos, ang plano namin ngayon sa aming anniversary is actually kakain lang sa labas. Pwede naman kumain. Gusto namin kumain doon sa isang restaurant na pero sabi ni Papa, wag na lang kasi medyo maraming gastusin ngayon, syempre Disyembre. So, maraming kailangan unahin na may mga pagbibigyan. So, happy naman kami, kahit kumain lang kami ng mga inasal, okay pa kami naman doon. So, yun, okay naman kami sa ganun, kaya hindi kami masyadong, medyo, kasi marami pang mga pagkakataon na makakain ka ng, yung wala muna aalalahanin, kasi ngayon, Disyembre, so may mga pagbibigyan kasi talaga. So, unahin muna natin sila bago tayo. So, anyway, ayun, i-update ko kayo mamaya pag naluto ko na to. And, update ko rin kayo mamaya kung saan kami makakaabot mamaya sa aming anniversary date. So, eto na, ayan, bumili nga si Papa ng condensada at na-chop na rin siya ng ilalagay ko. And then yung hotdog. So, ayun na yung ating ground pork. At ito naman sa munggo. Ito yung ating cheese. So, ayan. Tapos, yung dalawa, ayun, umalis na kasi nilakad si Ashi. Hindi na ako sumama kasi kailangan kong lutuin ito ngayon. Kasi nga kahapon hindi ako nakapagluto kasi 3 videos yung inedit ko. Tapos, nag-post pa ako ng mga items sa Shopee. So, ayun, medyo tapos naman ako mag-post lahat ng mga items. Sa lunchtime kami aalis. So, let's see kung saan tayo makakaabot. So, eto na update sa ating sauce. Ayan na yung ating sauce. Ayan si Papa, pinaslice ko ng cheese. Ito na yung ating pasta. Ayan. Naubos yung kanyang Din tayo ng black pepper na ground. Uy! Hello ko pa. Hi, Dong. Ilaga! Uy! Ayaw! Ayaw, tuloy ba? Tuloy ba? Tapos pag nagluluto ako ng pasta, sauce, nilalagyan ko ng konting soy sauce.
So, ayan, naluto ko na yung spaghetti. At kumakain na yung aking mag-ama. Dahil lubos na yung asukal namin. Tingnan niyo yung lagay namin ng asukal. Diba? Ang laki. Para yan sa mga ano. Ayan. Laki ng asukal. Yung 1 kilong asukal hindi pa nga nakalagay dyan eh. Gagawa sana ako ng cupcake today. Kaso, parang hindi na kaya sa oras 9 na ako. Kailangan na namin makaalis before mag-10. Good morning. So today pala is Friday and today is kanina pa ako gumagawa ako ng cupcake na chocolate. Yan, favorite ng aking mag-ama. So mayroon akong isinalang na isa. Hindi naglilinis kami ng floor. So si Papa naman medyo maingay dito. So nakapaglinis na ako ng floor. Ayan. So si Papa naman, ito yung pinapano ko sa kanya. Yan yung problema namin yung sa ano dito, madali siyang madumi. Ayan. So ito yung nagiging problema. Kaya pinapaano ko kay Papa. Comment down below ano yung feeling ko kasi gusto kong bumili ng cover ng ko si Ashi na sa labas. Yung cover ng upuan. Well, iniisip ko kasi iba kasi yung ano niya eh. Iba yung ano niya, yung ako sa labas. So, yan pinapapunasan ko kay Papa kasi ang dumi. Yung mga Milo ni Hagrid diyan nalalaglag pag mga kinakain niya ng mga chocolate. Kaya yun yung problema. O yan, si Ashi naman andito. Ingay. Ay, napa siya water. Parang Adobe, napa siya water. So, eto siya guys. Nakaluto na ako ng isang batch. Ito naman, may sobra pang konti. So, pasok na natin to. Ayan. Tapos si Ashi. So, ayan. Sarap siya. Mag-ama ko. Papi. Yes, Papa. Tapos nilagyan na namin ng screen dito kasi bigla na talagang tumatakbo si Ashi pag nakakalabas. Pag labi na kung may aso sa labas, bigla siyang lalabas dyan. Kaya ayan, nilagyan na namin. Kulang, dadagdagan namin dito tapos doon din. Yung anak ko makain na. Ito kinuha na naman ni Ashi itong Ito yung binili ko kahapon na dog food. Ano to? Aussie. Kasi maganda na yung Aussie eh. Tapos ito, nung ko pa yung nabili. Tapos ito, bumili din ako ng Mother Kakao. Nakita ko to kay kay Sis Michelle. Mother Kakao ba yung binili niya? Parang ganito din. 50 pesos lang to. Grabe si Hagrid, pangatlong beses itong kumain ng cupcake. Inaano ko kasi makakain si Ashi. Bawal pa naman yan yung chocolate. Kanina pa yan sumusunod. Last na ha. Kanina pa sumusunod eh. Gusto kumain. Binigyan ko na yan ng sopas. Hello guys, good morning. So today pala is December 21, 2019. Today Saturday. And meron akong papakilala sa inyo yung bagong member namin sa aming family.
Kilalanin niyo ang aming cute na si Pachuchay. Ayan si Pachuchay. Ayan si Pachuchay. Ito naman si Achi. Nilagay, tinalian ko muna kasi inaaway niya si Pachuchay. Inaaway niya. Kaya tinalian ko muna kasi si Pachuchay. Sister. Sister mo na ni Pachuchay. Hindi siya sanay. Ashi. Sit, Ashi. Very good, Achi. Si Pachuchay. Parang teddy bear, Parang teddy bear si Pachuchay, oh. Gusto niyang ginaganyan, eh. Ano to si Pachuchay? Poodle. Si Pachuchay ay poodle. Ayan. Kagabi ayaw matulog sa ano niya. Gusto niya nakatabi sa amin. Kaya Naka-delivery yan, kaya tinabi namin siya sa tulog. Pero hindi sa bed. Sa tabi lang. Parang teddy bear si Pachuchay. Girl naman to si Pachuchay. Girl. Yan si Ashi naman. Sit. Very good, Achi. Diyan ka muna, Deng. Kay, inaaway mo si Achi, Ay, si Pachuchay. Ang cute. Si Ashi dun muna sa labas kasi magpupupo. Pupupo si Ashi. Lumabas. Magwawalis muna ako dito sa labas. Chay, ang cute, ang cute. Thank you. Ang cute. Ma! Wawalis muna ako. Ma! Nahapit na ulag ang salilat. Ikuha dito ni Asi. Hatag dito Bigla na lang tumatakbo yan, eh. Ashi, no? No? Ayan yung, ano niya, nangangagat siya. Pag si Hagrid yung ano niya. Kasi, cute mo, Pachuchay. Parang teddy bear si Pachuchay. Parang teddy bear. Down, down, down. Down. Iba down, Hagrid, down. Sige, lang makalat na si. Ayan guys, mag-breakfast na kami. And then, yung mga dogs lang hindi pa nag-breakfast kasi i-defrost ko pa yung chicken liver. So, yung umagahan namin today is yung cupcake na ginawa ko kahapon. And then, meron pang natirang mga spaghetti. So, yan. Then, magkakape kami. And then, yun lang. And si Pachuchay, nasaan na si Pachuchay? Anong sa ilalim? Si Pachuchay. So, ayun, kain tayo guys. Nagtimpla lang muna kami ng kape. And then, aalis ako mamaya kasi bibilihan namin si Pachuchay ng kainan at saka sa tubig niya. Tapos, collar na din. And, ano pa ba? Yun yung ito yung bibilhin ko. And then, bibili kami mamaya ng mga, ngayon tayo bibili pa, no? Ng mga Christmas gift sa mga, ibibigay namin sa mga couriers. So, ayun. Pero hindi ko,